Dito tayo sa may Manat, Pinmalay. Napakaganda ng view. Ano pangalan mo ulit? Nathan Soriano po. Nathan. Yan. Dito tayo dumaan sa sidewalk, mga papi. Nakahanap tayo ng iikutan. Natin lang, kasya ba? 3, 2, 1. You know, what's up mga papi? Kamusta kayo? And welcome for today's video. Samahan niyo ako sa episode na to. Punta tayo sa Lingayen mga papi. Pero bago lahat mga papi, baka pwede makahingi ng follow and subscribe sa ating Facebook page and YouTube channel. So tara, ride sa tayo. So sa episode natin ngayon, punta lang tayo ng Lingayen. Medyo matagal din tayo natigil sa paggawa ng content ng mga papi. Pero ayun, kahit papano, at least meron tayong na-upload ngayon. And ayun nga, punta tayo ng Lingayen. Gagaling tayo dito sa Mangaldan, Pangasinan. And hindi ko rin sigurado kung ilang kilometers yung papunta dun eh. Siguro mga 25 or 20, ganun. Oras pala natin ngayon 6:01. And nandito na tayo sa boundary ng Dagupan. Yan, dito na tayo sa may Bulusan. Siguro hopefully makarating tayo na mas maaga sa Lingayen Baywalk. Tapos doon na tayo magkape. Tapos silipin na rin natin kung ano ng itsura nung nire-renovate kasi ngayon yung Lingayen Capitol. So yun, silipin na rin natin mga papi. Yan. So yun mga papi, dito na pala tayo sa downtown. Time check natin ay 6:12. So para sa mga di nakakaalam, ito pala yung sentro ng market ng Dagupan. Yan, so ang daming pwedeng bilhin dito kung ano-ano. Sari-sari mga pwede mong bilhin dito. Dito nyo rin matatagpuan yung wet market nila. Na talaga namang napaka-fresh ng mga tinda. And kung matatimingan mo, iba't iba yung mga seafoods na binibenta nila doon. Ayun lang, medyo baha dito dahil sa pag-uulan na nangyari kagabi. Ang taas. Dito ko sana balak dumaan eh, kasi medyo mahangin. Makamalas pag tayo agad. Pero teka, ikot tayo. Dito tayo dumaan sa sidewalk mga papi. Nakakatamad maglinis ng bike. Na lang tayo daan sa sidewalk. Op. Yun. Nakahanap tayo ng iikutan. Buti na lang may daan dito sa sidewalk. So doon lang naman yung bahang parte ng dito sa dinaanan natin, pero sana wala na Ayan, baba na tayo dito mga papi. Sana wala na dun sa bandang unahan. Baka na naman. Pero ito mas onti lang. Pag-aalan na lang natin. Dapat pala ang ride natin ngayon mga papi, pupunta tayong Manawag. Matagal ko nang pinaplano yun eh. Parang may hanging bridge kasi doon. Tapos may mga gravel trail. Kaso parang 3 linggo na ata, pangatlong linggo na to, na every time sineset namin yung ride doon, laging umuulan ng weekends. Pero yun, sana makapag-set tayo ng ride doon na hindi na maulan, para mapasyal ko rin kayo doon, diba? Shoutout pala sa mga taga Pangasinan din dyan.
Comment down below kung taga dito rin kayo sa Pangasinan. Yan. Tapwak district na tayo mga papi. Let's go. Dito na pala tayo sa Binmalay mga papi. Dito tayo sa may Manat, Binmalay. Yan. Napakaganda ng view. Kabilaan yan. Siguro mga 6 kilometers na lang. Nasa Lingayen na tayo. Hindi ko na ma-check yung time ngayon eh. Pero ayun, medyo malapit na rin. Konti na lang. Parang umulan dito kanina. Medyo basa pa yung asfalto eh. Woohoo! Nakakamiss magbike dito. Para pala sa mga hindi nakakaalam, ayan, taga dito talaga ako sa Binmalay mga papi. Doon lang tayo nakapangasawa sa Mangaldan. So yun, share ko lang mga papi. So dito na tayo sa bayan ng Binmalay mga papi. Time check tayo 6:41. And ayan, naka 17 kilometers na rin tayo. 5 kilometers or 4 nasa Lingayen capital na tayo mga papi. Let's go. Tayo nakamotor na nga lang tayo, ay nakabike nga lang tayo ba? Diba? Diyan tayo nakamiss natin. Tapos pag mabagal naman, bukusin natin pa tayo. Oo, tabi, sasabihin. Eh nakatabi lang. Shoutout ka muna Paps. Araw. Ano pangalan mo ulit? Nathan Soriano po. Nathan. Shoutout kay Paps Nathan. Tsaka sa kasama niya mamaya, rides daw sila papuntang Sual. Tayo dito lang tayo sa Lingayen Baywalk. Yan. Shoutout sa kasama mo, ano pangalan? Russell Ramos. Yan, kay Pops Russell. Woohoo! Ingat sa rides nyo. So yun mga papi, 6:52 AM and 22 kilometers. Yan, dito tayo sa Lingayen Boulevard. Yan. Sakto daw yung predict natin ha. Sabi ko sana makarating tayo ng 7 AM or before 7 AM. And yun, tingin ko nag-manifest yung sinabi natin. Woo! Ayan. Kaping-kape na ako. So yun, shoutout rin pala sa mga taga Lingayen na mga siklista dyan. And ride safe kayo palagi. And comment down below na rin kung nakapapanood nyo tong episode natin ngayon. Let's go. Woo. Dito na pala tayo sa Capitol Grounds mga papi. Ngayon lang natin ito mabibisita simula nung na-renovate siya. And dito pa lang tayo sa bandang unahan. So parang wala pa naman nagbabago. Napakatahimik pa rin dito. Pero kulay puti na yung mga building. Unlike usual na parang color cream siya. So bahala na sila dyan. Nakatakip na pala yung mga barricades. Pero ayoko dumaan dito kasi medyo basa yung tatawiran natin. Ayun, papunta dun. Hanap tayo ng alternative na daan. Meron pa dito banda. So ito siya mga papi. Kita nyo ba? Ito
Ito naman yung likod, Capitol. So dati itong ginagawa nila, parang yan yung Veterans Park, kung saan nyo makikita yung mga tangke, mga tora-tora. Ito, dito pala nilipat yung airplane na ginamit noong World War II. So yan. So dito rin tayo dadaan kasi kanina yun nga, medyo baha doon, mataas yung tubig. Naiipon kasi talaga yung tubig sa bandang parte ng daanan na yun, lagi naman. Pero sana dito yung pagkakapihan natin, sila tropa. Ay, dadaan mga papi. Dahil medyo mataas yung tubig doon, kaya ayan, nag-detour na tayo doon. Medyo sketchy nga lang kasi hindi mo alam kung malalim ba o ayan, teka lang. Silip muna tayo dito mga papi kung anong meron bago tayo magkape. Daming tao, nakaka-miss pumasyal dito mga papi. Yan. Well, wala namang bago nga. Medyo pangit lang tumambay ngayon dahil mostly lang daan sinakop ng baha. Yung tubig hindi pa natutuyo. So yun, medyo, pero marami pa rin tao dahil Saturday ngayon. Yan, family day para sa iba. Yan, tara, kape na tayo. Wala na tayo masyado makikita dito. Siguro mamayang hapon marami pang magtitinda, tas mga mamamasyal since Sabado nga ngayon. Yan. Hanap din tayo ng pagkakapihan. Anong oras kayo dito bro bubukas? 6 AM to 9 AM. Tapos hapon ulit? Balik kami ng 4 PM to 9 4 PM to 9 PM. Tambay na rin muna tayo dito saglit mga papi. Tapos siguro pahinga ng 30 minutes, isang oras, tas uwi na rin. Ano yun, no? Pinipress ito ba yun? Uy, pa-video ko kapsa. Ano natin, yung pag Ay, wala nang babae. Thank you. Ano oras ulit resume nyo? 4 PM? alam mo pag girl. Nakahalo na ba? Solid mga papi. Buti na lang tinanggal natin yung cover. Steerer. Thank you bro. Napaps ng may medal na eh. Maglalaro pa lang po. Maglalaro pa lang. Opo. Parang yan yung pa-award Opo. ba mamaya? Mga paps. Malalakas ng pakalas. Uy, kalas. Kanina vlog natin. Boss, Masay, follow nyo shoutout po kay Uncle Boss. Lagi pong sumusuporta sa amin sa mga karera. Ano pangalan mo paps? Kirby season po. May sticker ako dito, kaso baka di nakasya eh. Shoutout din po sa shoutout kay Sir Aaron. Alright. Yung may-ari po ng team namin, manager po namin. Oy, mga paps. Hati-hati na lang, kasya ba? Gusto pa to. Dilo. Ayan si Paps oh. Buti na lang di pa tayo umuwi. Naka ano pa tayo.
After sige. magkape. Doon kayo sa may ano, yung itim na sasakyan. O, 3, 2, 1. Sir. Bike niya, sir. Oh. So, yun mga papi. Uwi na rin tayo. And salamat sa pagsama sa akin mamasyal dito sa Capitol Lingayen. Time check tayo. 8:09 AM. Tapos nakapag-cover na rin tayo ng 25 kilometers mga papi. So, yun lang. Siguro kuha lang ako ng mga onting B-rolls pa uwi. And then doon na natin tatapusin yung episode natin for today. So, yeah. Salamat sa panonood mga papi. And magkita-kita ulit tayo sa next video. And yun. Nice meeting sa mga papi na nakaapiran at nabigyan natin ng stickers kanina. Kila Uncle Boss. Yan, sa Quincy Bike Shop at saka sa Blanc Coffee. Yun. Kita-kits ulit tayo sa next ride mga papi. Kita-kits sa daan. And ride safe palagi. Yan. Pa-follow na rin ako sa ating Facebook page and YouTube channel na Pedal Quest mga paps. Yan. Maraming salamat mga paps. See you sa next episode. Bye bye. Ito na nga mga paps. Padaan na tayo dito. Buti na lang hindi gaano kataas yung tubig. Baha eh. Pero buti nilang medyo mababa. Yan. Ilamusan ko na lang tong si Toto mamaya pagka uwi.